Hello mga guys! Welcome back to my channel. Ngayon mga guys ay bubuksan ko na ang binili kong sapatos nung pang Biyernes at ngayon ko lang to bubuksan kasi gusto kong kunan ng video itong binili kong sapatos dito sa Bahrain. Ngayon mga guys ay bubuksan ko na ang binili kong sapatos. Okay mga guys, ito na! Tcharan! Pinili ko to sa City Center, Bahrain. Sa Sun and Sun. Sun and Sun. Okay mga guys. Buksan na natin. Una, pumila ko guys ng medyas. Tadadadan. Ano siya? Tatlong pares mga guys. 1, 2, 3. Tadadadan. Ito size. Ang price niya ay guys ay 3.8 dinar. Medyas, 3 peraso. Yan ka muna. Tcharan! Ito guys, ang bago kong sapatos na binili noong Biyernes night. Oh my God. Charan! Charan! By the way, ang price niya mga guys ay 30.1 dinar. Yan mga guys. Yan ang kanyang price. Ito na mga guys. Tcharan! Color white mga guys ang binili kong sapatos. Color white. Yan siya mga guys. Maganda siya mga guys, simple lang. Ang size ng sapatos ko ay 7. Ano sa tingin nyo mga guys? Maganda ba o pangit? Pero para sa akin maganda. Ano sa tingin nyo? Pangit mga guys itong sapatos? Mag-comment lang po kayo guys sa comment section kung maganda itong sapatos or pangit. Mag-comment lang po kayo kung maganda. Okay? Or pangit. Yan mga guys, ang bago kong sapatos. Ang kauna-unahan kong sapatos na binili dito sa Bahrain. Yan mga guys.
para sa akin mga guys, ito ay para sa akin maganda to na sapatos. Mag-comment lang po kayo sa comment section kung para sa inyo maganda ba ito or pangit. Okay mga guys, ayan ang aking new shoes, Nike. Ngayon guys, ibabalik ko na sa box madumihan. Joke lang. Okay mga guys, hanggang dyan lang po at thank you for watching mga guys. Please like and comment down below, and please don't forget to subscribe my YouTube channel, and see you next time mga guys. Bye.